Ito mga guys, ganito yung trabaho namin dito sa bahay. At itong nagtatrabaho dito, ito ay isa sa mga panganay ko na si Rendel. At ngayon, dahil siya nang nakakota ngayon, siya nagtatrabaho dyan para mapabilis ang trabaho. Siyempre, kung ako tayo magtatrabaho, siyempre, unang-una, wala nang kukuha ng camera. Charing! At siyempre mga guys, yan, bali sinungkit niya yung likod ng ang gulong para hindi matako sa ipit. At yan siyempre ilalagay na niya yung kanyang gulong dyan sa rib. Sinasara na niya mga guys at dahil sa kayang-kaya naman, may kalakasan pa naman si tagapagawa natin na si Rendel. Kayang-kaya niyang tulak yung kanyang yung gulong. Grabe, siguro dahil sa bata pa, malakas pa yan. Pangunahin ng trabaho namin dito sa bahay mga guys, ang vulcanizing. Ito yung pinagkakakitaan namin ngayon. At ako kasi nagbibideo ngayon mga guys. Kung sakali man na meron kapag video, baka makikita nyo. Siyempre, kahit pa paano, papapil din naman tayo kahit pa paano. Tinatag na charot. At siyempre yan, dahil natapos na hanginan, ilalagay na ng mga guys dyan sa gulong nyo sa may motor, at titingnan natin kasi kanina may customer na naman dumating, kaya yan, ilalagay muna natin dito sa kanyang motor. Yan, binuot na ni Rendel para mailagay na doon. Ito yung kanyang sprocket naka-iwalay na tornilyo, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan, ilalagay ni Rendel yung tinatawag na rubber damper, kasi may mga motor na nakahiwalay yung sprocket doon sa mismong pinaka-hub. Hindi katulad kasi ng ibang motor, yung katulad na yung mga motor na brand, yung mismong na sprocket nila nakalagay niya sa may sa may hub. Yan ngayon, dahil sa hindi naman, yan ilalagay niya. Natatanggal kasi yung rubber damper. Kaya may rubber damper na yan para hindi agad masira yung hub. Protection niya yan. Yan, ilalagay niya na muna. At syempre mga guys, huwag niyo kalimutan na i-share ang ating video. Yan, pali yan, inahatak niya kasi nakalagay na yung kadena dito sa sprocket. Diba kasi nito, setup nitong motor na to. At yung sinisilip natin yung yung tornilyo doon, yung axle. Bali yung kumukuha ng video, ako niyang kumukuha dyan. Kaya mga guys, nagigitingin yung ating customer. Bali siya may-ari ng motor. Shoutout sa may-ari ng motor, at may sinasabi siya kanina dyan na natanggal yung tornilyo na maluwag. Natanggal. Pero yung pagkakatanggal niyan, hindi man nakatanggal natin kasama yan nagtatrabaho na si Rendel. Hindi naman yan natanggal kasi kung binunot yan, yung gulong usa rin nalagdag. Ibig sabihin talagang maluwag o natanggal yung tornilyo. And hiniigpitan ng yung tornilyo ngayon. Kasi kung hindi na maigpitan yan at linagay mo yan, aksidente. Kaya nga sinasabi na safety first. Charot! At syempre, yan, ialagay niya yan. Sana naman, baka naman mabigyan tayo ng kahit konting dagdag kasi nabigyan tayo ng ng konting serbisyo. Charot! Kaya yan mga guys, inaano na ngayon ni kasama natin sa trabaho kasi wala na nagbibideo kundi makikita yung bida na ako ang dyan, nagtatrabaho dyan. O yung sasabihin ng matanda, yung tumatanda ng kalabaw. Yan, ialagay na rin din yung yung kadena sa sprocket, tapos yung pinaka-bushing doon sa may axle, ialagay na yun doon sa kanyang sa motor, yung tinatawag na swing arms. Yan, ialagay na niya yan, sinushoot na niya. Charot! Para kung sakali man, mabilis ang trabaho. Gusto ko na rin sana tumulong pero may hawak tayong camera, kaya yun, ako naglalagay ng tornilyo dyan. Charot! Mga guys, yan, nilalagay na. At yung panghila sa kadena, nilalagay na rin.
Hindi masyadong nabigyan dyan, pero siguro naintindihan nyo na mayroong mga motor dyan. Charot! Yan, no? Bali sa aking kamay yan, no? Hindi naman siyempre sa iba. Hindi naman kasi makano yan. Nalagay pa lang. Unang-una mga guys. Yan. At ito naman itong pangalawa, itong aking anak na si Renji. No, natapos na yung kanina no paglalagay. Yan ilalagay ng ni Renji ngayon. Kasi nabanggit mo kanina, piling dumagsa yung customer dito sa amin. No? Yan. Kali itong mga guys, pinalitan ng interior yan, no, pati gulong. Yung gulong pala napalitan na rin kasi ano na yan butas na, sumabog. Ngayon na sumabog, bumili na rin siya ng bagong gulong at interior. Kali nabili niya rin yung gulong nasa 700 plus 720 plus 100 yung interior. Kali na 820 siya. Yan. Kali si Renji yan ng bubulkanas yan, nakasama rin namin sa trabaho. Yan. Siyempre, kahit sa ngayong burang itang gusto na niya tumulong. Pero okay na rin yung trabaho, mabilis na rin yan. So dito sa amin, ganyan talaga tulong-tulong. Yan, binibigwan niya yung sa likuran ng gulong na yan para iwas ipit, no? Yan, tinapapaan niya, tinatrabaho. Siguro may katigasan yan, kaya ginagamitan siya niya ng welya para masungkit, madiretso niya yan, mapaipasok yung todo. Yun, no? Napakadali lang, pag nakasanayan mo isang trabaho, madali lang. Charot! Kaya yan, yung kasalukuyan ngayon, ialagay na niya yan. No? At yung kanyang kuya, ito kanina ng trabaho, tapos na. Nakaalis na yung bali yung ano niyan, yung ginagawa niya trabaho kanina. Bali yan ay pangalawa. At syempre may dumating na naman ng customer. Yung hinahanginan ni Renji para tumigas. Charot! Yan para magamit niya. Kasi may compressor kami dyan. Shoutout sa mga sponsor, no? Yan. Bali linagay ni Renji yan sa tubig. Yung dialagay niya yung pito. Barbula baka sumisingaw kasi pag tumakbo yan yung masikip, dilitaw na ay maluwag, dilitaw na lalambot. Charot! Ayan, nilalagay na sa dyan. Ayan, nilalagay na yung kulong dito sa may sa may motor. Subukan natin na naman to vlog ngayon pag wala nangyari, nilalagay na yung kasi mga accessories kasi yung may rubber damper din yan. Nalaglag yung rubber damper para may lapat doon. Charot! Yan, bali tutulong na yung dalawa para mapabilis na yung trabaho. Pero kahit isa lang, pwede na. Kayang-kaya naman yan. Siyempre dahil wala naman ginagawa isa. Jing, dito Jing. Okay na? Okay na, bakit? Babay ka na. Babay sa akin.